Hello! Welcome to your math class. It's time to focus your mind, eyes and ears as I explain your lessons and show you the easiest steps on solving math problems. Let's start! To add dissimilar fractions, first thing to do is to make them similar fractions or pagpaparehasin natin yung kanilang mga denominator. To do that, kailangan nating hanapin ang LCM or least common multiple ng mga denominators, yung 6 and 8. LCM or least common multiple ng 6 and 8. And then we will use it to make it as the LCD or least common denominator. Yung LCM na yun ay magiging bagong denominator nila. Nitong dalawang fraction na ito, susulat natin dito para magkatulad na sila ng denominator or sila na ngayon ay magiging similar fractions. Now, we are going to find the LCM or least common multiple of the denominator 6 and 8. So, nakasulat na sila dito. Ito yung denominator na 6. Ito naman yung denominator na 8. There are two ways on how to find the LCM of a pair of numbers or of these denominators. And you can look it up in the module that you have received. Meron dong nakasulat are steps on how you can find the LCM. One is using prime factorization and one is using the listing method. In this video, you are going to use or we are going to use the listing method, which I think is easier for you. Kasi madalas natin ginagamit yung listing method or sa listing method ginagamit natin yung pagre-recite ng mga multiples. Yun naman ay lagi na natin din ginagawa. So yun ang gagamitin natin to find the LCM of these numbers. So, ang gagawin natin, ililista lamang natin yung multiples ng 6 and 8. Okay, sulat natin yung multiples ng 6. First is 6, 12, 18, 24, 30, and so on. Para naman sa 8, susulat natin ang kanyang mga multiples. 8, 16, 24, 32, 40, and so on. So again, hahanapin natin ang LCM. So ang ibig sabihin ng LCM, least common multiple. So yung L least, pinakamababa, C ay common, magkatulad. At yung multiple, itong mga sinulat natin. So alin ba dyan? Yung least common multiple or pinakamababang magkatulad na multiple. So, ang pinakamababa na magkatulad na multiple ay ang 24. So, ang 24, siya na ngayon ang LCM. Ito na ngayon yung magiging nating denominator. We can now change these dissimilar fractions into similar fraction. Gagamitin natin yung LCM na sinolve natin kanina. At dapat, itong LCM yung magiging LCD or denominator nung magiging fraction na gagawin natin or i-change natin itong mga ito into similar fraction. So, ang rule na susundin natin, yung LCM, i-divide natin by the mga denominators or dito muna sa unang denominator. And then yung sagot doon ay imumultiply natin sa numerator at sa denominator. Now let's do that. Ito munang 4/6, i-change natin siya sa bagong fraction kasi mag-change tayo into similar fraction. So sulat natin 4/6. So again, ang gagawin natin yung 24, sulat natin yung LCM. I-divide natin sa denominator. 24 divided by 6. And ang sagot doon, 24 divided by 6 is 4. At yung 4, ang gagamitin natin to multiply doon sa ating numerator at denominator. So, sulat uli natin yung fraction na 4/6 times itong sagot na ito, 4. 4/4. So, sagutan natin yan. 4 times 4 is 16 over 6 times 4 is 24. So ngayon, si 4/6 siya na ngayon ay si 16/24. At tama na yung LCM siya ngayon yung LCD. Ngayon, para naman dito sa 2/8, isulat naman natin yung 2/8.
itatransform din natin siya. So again, ang rule, itong LCM, i-divide natin sa denominator at yung sagot, itatimes natin doon sa buong fraction. So sulat ulit natin. 24, i-divide natin gamit ang 8. So ang sagot dito, 24 divided by 8 is 3. So, yung 3 ang gagamitin natin pang multiply dito sa numerator and denominator. So, sulat ulit natin, 2 over 8 times 3 over 3. Tapos, sagutan natin yan. 2 times 3 is 6. And 8 times 3 is 24. So, tama na yung denominator ay yung LCM or yung LCD. So, si 2 over 8, siya na ngayon ay si 6 over 24. Kung mapapansin ninyo, parehas na sila ng denominator. They are now similar fractions. So, sulat na natin dito, 16 over 24 plus 6 over 24. So, si 4 over 6, siya na ngayon si 16 over 24. At si 2 over 8, siya na ngayon ay si 6 over 24. Pwede natin na ngayon sila na i-add. Since sila na ngayon ay mga similar fraction. Now, to add these similar fractions, ang gagawin natin, i-add lamang natin yung numerators. Susulat natin dito. And then, kokopyahin lamang natin yung kanilang mga denominators. Now, let's do that. 16 plus 6 is 22 over, kokopyahin lamang natin yung denominator na 24. Ngayon, naalamin natin kung ito bang sagot na ito, 22 over 24 ay proper fraction. Proper fraction ba siya? Okay, siya ay isang proper fraction kasi mas maliit yung numerator kaysa sa denominator. And then, i-check din natin kung siya ba ay naka-lowest term na. To check kung siya ay naka-lowest term na, iisipin natin meron bang number na pwede nating i-divide parehas itong numerator and denominator na wala silang remainder, or ano yung number na kapag ni-recite natin yung kanyang multiple ay parehas na naandoon ang 22 at 24. Meron ba? Okay, meron. At yung number na yun ay 2. Kasi kapag ni-recite natin diretso ang 2, masasabi natin ang 22 at 24. At yun din ang gagamitin natin ang 2 para ma-lowest term ang 22 over 24. So, ang gagawin, 22 divided by 2 ay 11. And then, 24 divided by 2 ay 12. So, ngayon, ang lowest term na ay 11 over 12 ng 22 over 24. So, ang sagot sa 4 over 6 plus 2, 8 is equal to 22 over 24 or ang lowest term na 11 over 12. Ito ding pattern or steps na ito ang gagamitin mo in subtracting dissimilar fractions. So, ang gagawin mo ulit doon, hahanapin mo muna ang LCM ng mga denominators and then gagamitin mo iyon to divide sa ating denominator, and then yun ang gagamitin mo to multiply to this fraction para maging similar fraction na sila. Then i-add mo lamang yung mga numerators and then ikakopy ang denominator. Then i-check mo kung proper fraction at ilo-lowest term mo na sila. That is how you add or subtract dissimilar fractions. Now, I will show you another way on how to add or subtract dissimilar fraction. May pagkakatulad lamang siya doon sa una nating solution na hanapin ang LCD or LCM at saka yung LCM ay i-divide natin doon sa denominator. Now, let me show you. First, ang gagawin natin uli is to find the LCM of these denominators na 5 and 2. So, susulat lamang muna natin 5 and 2. We will find the LCM or least common multiples ng 5 and 2. So, alamin natin or sulat natin yung mga multiples ng 5. Ang multiples ng 5, 5, 10, 15, 20, 25, and so on. How about 2? Ano ang mga multiples ng 2? Sulat natin 2, 4, 6, 8, 10, and so on. So again, ang hinahanap natin muna ay ang LCM or least common multiple o yung pinakamababang may katulad na multiple. Alin dito yung pinakamababang magkatulad?
So, kaya ang pinakamababang magkatulad ay ang 10. So, ang LCM ay 10. At yung LCM, siya na ngayon yung gagawin nating LCD or least common denominator. 10 na ang magiging denominator nung bagong fractions na gagawin natin. So, susulat natin, ito yung dalawang fraction bar nung dalawang fraction. Isusulat natin yung LCM or LCD na 10. So, yung magiging bagong denominator ng ating mga bagong fraction, kasi ginagawa natin silang mga similar fraction ay 10. So, meron na tayong denominators. Hahanapin naman natin ngayon ang kanilang mga numerators. How to solve for the numerator. Ang gagawin natin, yung denominators na bago, i-divide natin doon sa lumang denominator. And then, yung sagot doon, ita-times natin or i-multiply natin doon sa lumang numerator. So, let's do that. We will divide the new denominator by the old denominator. 10 divided by 5 is 2. Okay? So, ang gagawin again, tayo ay mag-divide. 10 divided by 5 is 2. Then, yung sagot doon, ita-times naman natin sa numerator. Yan, we will multiply. 2 times 4 is 8. Okay. So, yung 4/5 siya na ngayon ay si 8 over 10. So, we will do that for this second fraction. So, again, i-divide natin itong new denominator dito sa old na denominator. 10 divided by 2 is 5. Tapos, yung 5, yung sagot sa pag-divide natin, i-multiply naman natin dito sa old na numerator. 5 times 1 is 5. So, ngayon, si 1/2, siya na ngayon ay si 5 over 10. At ito na yung mga similar fractions na atin na ngayong isusubtract. So again, to subtract similar fractions, ipagsusubtract lamang yung kanilang mga numerators and then kokopyahin lamang yung mga denominators. Now let's do that. 8 minus 5 is 3 over, kokopyahin lamang natin yung denominators na 10. So, ito na yung sagot. 3 over 10. So, again, kailangan tanongin natin or observe natin yung sagot kung siya ba ay proper fraction. Siya ba ay proper fraction? Okay, siya ay proper fraction kasi yung numerator ay mas maliit kaysa sa denominator. Kailangan ba din natin siyang i-lowest term? Okay, hindi na kasi siya ay naka-lowest term na dahil wala nang number na kapag ni-recite natin yung kanyang mga multiples ay naandoon ang 3 at 10. So, the answer in 4 over 5 minus 1/2 is 3 over 10. That is how you subtract dissimilar fractions.